Nung pagkakara sa kanya, ako rin nag-skip. Ngayon naman nakagawa na. Yan. Minutor na lang ni Bayaw ngayon na. Grabe. Grabe, lakas ng ulan. Kung kailan bumaba na kami. Ayan po, good morning. Isang pagpalang araw po sa inyong lahat, mga viewers, mga sponsor. Mga umaga po. Time check natin ay 11:13. Pecha 4. Kaarawan nga ni Kanoli. Yun. Happy birthday kay Kuya Noli. Happy birthday kay Noli. More birthday to come. Magpakalasing kayo dyan. Yan. At di tayo makapunta doon kasi nasa hospital pa tayo. Bantay tayo sa asawa ko. Balik ka muna dyan. Sabado kami nandito. Sabado, Linggo, Lunes, apat na araw. Kaya po, pakainin ko muna si Mrs. ng tanghalian. Yan mga tanghalian. Hawakan mo. Po, time check natin 2:28. At yun, pinasikaso ko ngayon yung mga papel namin. At yun, palabas na po kami, discharge. At grabe, daming pinuntahan, pasero, interview, ganito ganyan. So, at nakaligpit na kami dito. Palabas na kami. Ligpit na. Yun na. Siguro mag-ano lang kami, mag-grab na lang kami para di magpalipat-lipat si Mrs. sa biyahe. Thanks God, narinig mo po yung yung pray namin. At yun, maraming salamat kay God at sa mga sumusuporta, sa mga tumutulong, sa mga nagpipray na maging okay yung yung opera kay Mrs. Ayun, at natupad.
Thank you sa lahat. Maraming salamat sa inyo lahat. Ayun, palabas na nga kami. Thank you. Kasi muna ko ng mga gamit para mamaya baba na kami at mag-ano kami ng Grab. Pupunta na kami sa para isang biyahe lang. Tapos sa Biyernes, balik kami dito. Right? Yan po, palabas na kami. Okay na. Ready ka na sa outside world. Ang gamit. At nag-book na lang kami ng Grab para para di na papalit-palit ng sasakyan. Yung puto pa rin sa kanya, ako rin nag-skip. Ayun naman nakagawa pa rin na. Nagati. Ayan po, time check natin 3:18. Nasa Grab na kami. Punta na kami naman sa Pamesa. Punta lang pwede sa Pinapalis na nga ako ng gordya eh. oh? Mali yung dinalan mo, ano? Nagtulak sa amin. Kasi hindi yata sinabi sa inyo yung plate number.
Ay mga kaparin Jason, bali dumaan muna kami dito sa ano, sa may gasolinahan. Yan. Ano ma? Kamusta pag... Ha? Ba't nangihina ka? Antok? Pero kaya na, okay na. Baka di pa, lumabas tayo, baka ano pa. Salita ka? Ha? Inumin yung ano, yung gamot. Yung para sa sakit. Kaya sa gamot, alam ko dapat di lang basta abot ka. Pinipili ko yung At babalik pa kami sa ano, sa Biyernes para follow-up check-up. Tapos malalaman sa Biyernes kung kailan yung follow-up check-up ulit. Tapos yung mga sunod-sunod daw niyan ay ano na lang, kumbaga buwan. Kaya yon di pa tapos yung gastusan, pabalik-balik pa sa ano, sa hospital. Right. May ano pa, may monthly pa na follow-up check-up. Ewan ko kung kada buwan o kada ilang buwan. para sa mga kalalakihan, di umaatras sa bawat gamit. Ikaw, naman, nag-agoplas ka ba? Siyempre, hindi niyo ako masasagot. Kaso to eh, Dimples Romana po, ang tagapagpaalala ng kalinisan. Ako, nag-agoplas. Ay, super po alcohol. Nag-alcoplas ka ba? Ako, plus alcoplas. Paano kita ng grab kuya? Hatian? Ano yun? Sarili mo to? Sarili yan. Mahalagang maalala at MSC capsule ng gamot at hindi dapat nagiging paggamot sa anumang pulis. Sa 200 metro, lumiko sa kanan sa ilaw traffic. No. Pumasok sa Minto Kanan Lane, No. tapos sa 100 metro, lumiko sa kanan
masyado pong tuloy-tuloy yung lakas eh. Baha abutin eh. Baha. Kaya wala naman yata pang pasok ang mga school dito kaya. Tayo. Grabe sa Cebu. Baha. Ay patay nga daw. Oo. Pinaan din mga sasakyan. Buti hindi masyadong malakas ang hangin. Kaya para kung wala, ganun ang ulan tapos ang hangin pa eh, tumba yung bahay Oo. eh. Ako, Yeah. talo talaga. Yari tayo magpapami. Wala kayo payong. May sundo, payong, motor. Eh, uwi mo na kayo sa inyo ganyan. Pakadalawang check up. Kailan balik yung check up niyan? Sa Biyernes. Puntayin nyo muna yung dalawang check up. Opo. Bago kayo. Kasi sabi yun ng doktor eh. Tapos pag-usapan na lang yung mga susunod na check up. May matagal daw yung check up eh. Balik-balik. Okay lang yun, basta kasi gusto nilang siguraduhin yung eh. Baka raw din na bumalik. Ay, wag din na bumalik. Wala nang problema. Oo. Sana nga. Tsagaan na lang yan. Wala namang bawal sa kanya sa pagkain. Wala. Wag lang muna yung yung mainit. Mainit. Oo. Pagkakain siya, yung yung gustong kainin, dapat palamigin mo na. Kasi yung mga tahi, baka umangat pa. Pero yung pagguya niya, Yan. Old Santa Misa. Old Santa Misa na. Pinambay ko ka man, monitor ko ka mo. Pero Yan ang nitanambay ko man dyan. Banda ang metro. Pagkatapos ay iliko sa kanan, punta sa Victorino Papa Street. Siyempre, hindi ako masasagot. Radyo to eh. Dimple Sumana po. Ang nakapagpaalala ng kalinisan. Ako plus Alka-Plus. Isotonic alcohol container named Alka-Plus. If symptoms persist, consult a doctor. Nag-Alka-Plus ka ba? Ako plus Alka-Plus. The Philippines proudly hosts the 25th year of Miss Earth with the theme Silver Lining Beyond the Magpatuloy ng diretso sa unang interseksyon. Tapos, sa 200 metro, iliko sa kanan. near future. Join us as we celebrate 25 years of making a difference on November 5, 6 p.m. live stream on Miss Earth YouTube and Facebook, aired on the Pamilya channel on November 9. Every cloud has a river lining, and together we are. maraming Filipino na driver na nadadamay ng mga kakalungan. Tapos ikaw ay makakarating. nandito na ako sa may Don Bosco. Barangay 601. Malapit tayong bumaba. Ito na yung Hampstead. Kasabi niya baka na pumasok pa dyan. Dito na kami. Si Bayaw. Kahantay na. Ay, Pinagda kayo sa likod, wala no? wala naman to yan. Yeah. Sige na, sige na. Ano? Hindi ako gusto. Anong para pa? Yan. Minutor na lang ni Bayaw ngayon na. Grabe ulan. Nagpayong na lang ako. Yung salamat dun sa sa Grab. Napakabait ni Kuya. Yan.
May apo pala siya dun sa ano, nagkakwento-kwentuhan kami. May apo siya sa Bicol, sa Sorsogon. Grabe, lakas ng ulan. Kung kailan bumaba na kami. Basa si Missy. Dito na kami sa ano, inuupahan ni Bayong. Pahinga na. Lakas ng ulan. Kung kailan mababa na, umulan pa. Hindi ka man nabasa? Hindi ka nabasa? Ayan. Ayan, dito na kami sa ano nga ni Bayaw. Yun, kumakain yung asawa ko ng lugaw. Tanggalin ko na. Ba't ito dito tinanggal nila? Yan. Yung kagandahan dito kasi makakagalaw na siya ng maayos kaysa pag nasa ospital. Dito pag gustong maligo, ligo. Doon pipila-pila pa. Ayun, salamat sa mga ano, sa mga staff ng ano PGH na napakabait nila. At napaka ano, at sa mga nag-opera. Thank you sa inyo. At napaka-successful nung ano, nung pag-opera no. Galing. Thank you. At siyempre sa mga nagdasal, sa mga nag-pray kay Mrs. Maraming salamat sa inyo. At yun, okay yung ano, napakasaya ko, napakasaya namin. Napakasaya namin. Maganda yung resulta. Pasensya na po, nakaubad ako. Thank you, thank you, thank you. At sa mga tumutulong, sa mga nag-GCash, thank you po sa inyong lahat na magkakapi ko. Grabe. Grabe yung ano, saya ko. Tapos yung katabi namin, yun, nanonood yun ng vlog. Shoutout sa kanila, sana maging okay yung opera kay Kuya. Shoutout mo sila ma. Kay ate. Pasensya na po. Hindi ba tayo masyado Sana maging okay yung opera naman kay Kuya para bukas makalabas na rin sila. Shoutout sa inyo.